guys, what's up? Welcome back po sa aking channel. Dito po kami ngayon at namamasyal lang po. Ayan, namamasyal lang po kami. Ayan. Namamasyal lang po kami. Bakasyon po yung mga miyembro ng Alpha Phi Omega. Bakasyon lang po ito, bakasyon. Papunta ba, Che? Ayun, no? Ayun, no? Guys, nasan ba tayo, Bache? Nasan ba tayo? Dito lang tayo. Bakasyon lang. Baka bakasyon lang naman ng mga brothers. Ng mga brothers, babakasyon lang kami. Oo ba? Tapos uwi na tayo. Uwi na rin tayo, mag-almusal lang tayo. Uwi natin ng labs. Oo ba, siyempre. Ayun, no? Guys, Alpha Phi Omega team building. Ayan, no? Team building, Alpha Phi Omega. Ayan, o. Hello guys, dito po tayo sa Lingayen Baywalk. Ayan. May team building po yung Alpha Phi Omega sa Dasol. Kaya stop over muna kami, kumakain muna kami. Ayan, o. Order ako ng order sila ng kape. 20 piraso. Okay na ba yung kape? 20 pirasong kape. Oo, bigyan mo kape. Maraming dyan po. Ay, kuha niya. Yung I love Pangasinan daw. Tapos kanan sila dito. Ito nga. Kanan sila dito. Yung ano yung pinakamalapit, provincial. Hindi, isa kon mo puntahan. Ano? Sister ko, ho? Dahil pinapainit pa yung tubig, sister. Ikaw naman. Alam na nga. Kape tayo, kape, oh. Pumunta ka daw dito, sabi ni ano? Pumunta ka daw dito, sabi ni Betong. Ito na po. Ta. Kunin mo na yung akin. Lord Boom Boom. Kaya mga 50 ba may sa'yo? Samad na eh, video to. Ay, video bento. Oo. Lalabas sa kwanto. Lalabas sa kwanto, sa channel. Ayan, oh. Subscriber mo ako. Kaya po si Lord Boom Boom. Subscriber po. Oh, kuya. Video mo sila. Ayun, oh. Ay kayo sa video. Nakatago po yung mga ko natin. Mga babakasyon mamaya. Hello guys, papunta na po kami sa aming pagtitim buildingan sa Dasol, Pangasinan. Ayun, ayan po, kasama po namin yung mga maiindak po mamaya bilang full member. Ayun po, isang ceremony lang po, simple ceremony lang. Po, mamaya na po, nakitang kita o, gamataw. Boto po natin! Ayun na, number 1 na si number 1. Ayun na. Ano ba yung number 1? Matanggal ata yung visor. Guys, alaminos na po kami. Ayun na, naka-relax po yung naka-relax po yung ating mga guest of honor and speaker mamaya. Ayan guys, ayan. City of Alaminos. Titrim-trim na lang. Si Benos na. Iyon, no? Malupit. Ayan po, pagpapasok po kayo sa mga beach, may environmental fee. Ayan, o. Pakita mo na yung phone mo. Mandatory payment, environmental fee. Ayan, o. Sisingit. Alam, good morning. Nueva Ecija lang po. Sa Recodo. Recodo 1. Team building po. Building po, puro PNP po. PNP.
PNP. So, bali may benefit po tayo 20 pesos per head, sir. Per head. 5 kami. Wala nang bata. Puro kayo. Wala po, panay adult. Ay, Okay, wag na lang po muna, sir. 20 pesos. Bigay ng ganun. O magbababa pa po kayo. Bibigyan na lang, sir. Bali. Sige, may isang taon. 5 po kami dito, ma'am. Abot ko na. Per car na lang po, sir. Opo, ma'am. Hanggang bahala ka. Yun, dito na po kami sa barangay Malakapas. Malakasapas. Okay. Ayan guys, malapit na po kami. Mga kabrad and sis, malapit na po kami sa team building namin sa may area. Dito sa may Dasol, Pangasinan. Sa may, ano nang lugar yan? Bache? Bilya, baling manok. Bilya, Baling manok. Bili Manok. Baling Bilya, baling manok. Bilya, Balin Manok. Ayan o. Sama po namin yung pinaka-guwapo. Ricardo Juan, Bilya Manok. Rekudo. Rekudo Uno. Ayan, napakaganda po yung daan. Whoop. Babangking ha. Hindi pala nakikita. Ay, ito, ayun pala yung pagawa. Ito yung pagawaan ng asin. Ito po yung factory po ng asin. Ayun o, quality. The best quality asin of the Philippines. Dito lang po makikita sa Dasol. Ayan o, ayan, lapit na po. Ayan o, konti na lang o. 4.4 kilometer. Ang hirap, manay naging biyahe vlog na to. Sobrang tagal ng biyahe. Ayan na, natatanaw ng dagat. Mga kapuso, pababa na to. Tapos yun na. Ayan na ang dagat to. Tatlong. Yan guys, dito na po kami sa site sa Bilya Balin Manok Private Beach Resort. Ayun o. Ayun o. May pababa pa pala mga kapuso. Bilya Balin Manok. Ayun o. Pababa pa pala. Welcome to Bilya Balin. Road close na. Patay tayo. Wait lang. Hello ma'am. Gandang umaga. Sensya na po. Nagbibi-vlogger kasi ako eh. Rekuduan. Ayun, kayo po yung nakano doon. Marami kami. Sige. Isa mo ha. Dadag girl. Rekudo Uno. Bilya Balin Manok. Guys, dito na po kami sa Ricardo Uno, Dasol, Pangasinan, where quality salt are made. Guys, dito na po kami sa Ricardo Uno, Dasol, Pangasinan. Kasama ko yung mga brad. Ayan sila, nakasasakyan. Gaganap po yung aming team building. Ayan o, sama ko si Brad. Pares kami ng t-shirt. Ayan o. Jasper. Ayan guys, tignan natin kung maganda yung dito sa Dasol, Pangasinan. Tignan natin yung dagat kung maganda. Punta na ako. Ayan. Ayan o. Naku, ganda guys ng dito. Dagat, quality oh. Ilalim ng puno. Tignan natin yung dagat guys. Ayan. Nako, napakalinaw po ng tubig guys. Sobra dino, ayun, white sand, ganda guys oh. GC, napakaganda ng pwesto mong nakuha. Napakahusay. Tayo lang biyahe, sakit lang sa ulo. Nako, ito na yung mga magigilas na miyembro po ng Gamataw. Ayan na po, ito po si Chickboy Ashley. Ayan na po oh. Si Puti, guys, nandito si Puti. Gaganap na po yung team building namin together with my kuya, saka si Kuya Doming. Ayun o, matipid si Kuya Doming o. Ayun o, pagka tayo. Ayun o, tingin kayo, lalabas kayo sa vlog ko. Ayan guys, ito yung mga membro ng Gamataw chapter at isang Beta Zeta. Ayan o. Dadala daw ng kanan. May pupunta dito. Western AA, Pangasinan.
Nasa 30 raw sila. Okay, konto video. Guys, tetestingin namin yung dagat sa Dasol, Pangasinan. Ayun, oh, kasama namin din yung mga brothers. Hello, vlog. Tetestingin natin kung gaano kaganda. Ay, Bonsai, oh. ayun, pwede na yan. Bonsai, oh. Bonsai. You know, guys, saktong-sakto may lilim dito, may umbrella sa dagat. Ayun guys, pakita ko sa inyo. Ayun oh, lilim oh. Ayun oh, saktong-sakto, lilim, shaded area. Guys, magkakayak po kami guys. Guys. Kayak. Kakayanin kaya ang kayak. Yan, ikaw magsagwan. Ayun oh. Kayaking. Ayun oh. Woohoo. Aray. Ayun oh. Solo flight nagsasagwan. Pare Banong! Alin ka na! Saan ba siya? Kaya mo ba? Taga-video lang talaga ako. Hinihila tayo sa likod! Brado. Salgo naman yung salgo. Ha? Ha? Tingin mo natin. Yeah. Paano? Sige, ganyan talaga, Bache. Huwag mong ilikot ha. Ala. Ganyan talaga. Ayan, tol, iikot mo. Ganyan mo. Kaganda, bilog na bilog. Wala naman palang wenta. Eh, ikaw naman! Ikaw lang mahal eh. Hello guys, morning. Nandito po tayo ulit sa dagat. Tingnan natin yung... Ay, gumanda. Low tide. Ayun o, kitang kita yung mga bato. Ayan guys, nag low tide. Natin kaganda. Kita natin yung mga bato-bato. Natin yung sunrise. Yun o. Dahil sa may tok-tok. Ayan pa. Ayun o. Ano ba ikikwento mo, Tata Johnny? Ha? Ano ikikwento mo? Ano ba ang gusto mong kwento? Gusto mo, kung yung Lola Basya. Ang alamat ng dagat. Alamat ng dagat. Kung paano naging sirena.
dito ko na po tatapusin yung video na to. Maraming pong salamat sa mga nanood at nag-enjoy po yung pinakasikat na vlogger. Ayan. Hindi pong kalimutan mag-like, comment, and subscribe. Peace out. Ingat.